guys, welcome back again to our channel. So for this video guys, ay gagawa ako ng panibagong update regarding naman sa aming mga sisiw nga, kung meron na nga ba kami mga sisiw na mga pure or yung mga ilang mga tinatanong nyo sa aming page, maging dito sa aming channel kung meron na nga bang mga sisiw. Papakita ko sa inyo mamaya yung isa sa pinaka-authentic or isa sa masasabi naming siguro mga nasa second or third generation siya ng breeder ng isang manok or ng isang linyada. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung manok na yun, dalawa yun. So alam nyo naman na halos lahat ng ina-acquire namin sa iba't ibang breeder is dalawa yung aming kadalasan kinukuha. Pero before anything else, i-update ko muna kayo doon sa aming likod ng aming bahay or sa aming yard at maging doon sa aming brooder area kasi guys, ayan, successful yung ating breeding for the month of late October to early November. Marami kaming napapisa. So, thankful din kami dahil sa inyong suporta. Ayan. Guys, ayan, disclaimer ulit, hindi ito yung mga pure. Ang mga sisiw na nandito sa amin guys is natives lang. Pero meron mga iilan na mga pure or mga Shamu Asil. Ayan guys, let's go and tingnan na muna natin yung likod ng aming area. And mamaya punta tayo sa brooder area. And then let's continue doon sa pagpapakilala ko sa inyo sa isa sa pinaka talagang alam ko or alam halos ng lahat ng iba dyan. Lalo na yung mga dati ng breeders, alam ko na, ayan, mararecognize nyo to, itong tao na to na pinagkunan namin. So yun guys, ayan, pupunta tayo doon sa likod ng aming bahay. Medyo inulan na ako sa pagbablog. Pero ayan, we'll continue this guys para matapos natin and maka-update din ako sa inyo kung ano na nga ba yung nangyayari dito sa amin. Pina-separate talaga namin guys kasi hindi pwedeng yung mga breeders namin and yung mga alaga namin ng mga fattening or let's just say yung mga pa-carne lang or pa-market na mga alaga is masabay sa kanila kasi medyo matatakaw yun. And parang nauubusan nila always ng pagkain yung aming mga breeders. So kaya namin sineparate. So ayan guys, punta na muna tayo doon. Ayan guys, ito yung parang nagni-separator ng aming yard na banda dito sa aming bahay. And then yun naman sa likod ng aming bahay. Ayan. So merong mga kulungan dito. Ayan, naalala nyo yan. Yung binili namin before. So yung nasilbing daanan namin dito guys is ito lang. Ayan po. Yung parang merong lubid na yan. Ayan guys, dyan ako dumaan kanina. So, eto lang yung area namin sa bandang likuran. Ayan po, kung makikita nyo guys, halos yung mga damo, naubos na nila. Kasi nga, ayan, gusto talaga nilang kumain kasi ng damo. So, good thing guys kapag nakaka-free range yung ating mga alaga kasi nakakain sila ng damo. So, yan lang yung ang hangganan ng aming yard guys. Ayan, mapapansin nyo. Yung mga wala ng damo dyan, yan, dyan banda lang sa amin. Ayan po, ayan, halos wala ng damo guys. And then yung dito, patuhan namin to dati guys, or yung mga bibe, or kung ano pang tawag dyan sa inyo, term ng ating mga itik, ayan. So, eto lang yung hangganan, kasi nga medyo maliit lang yung area natin, backyard lang. Mapapansin nyo guys, marami din kaming mga, ayan, mga niyog dito. So, may lilim talaga sila guys, hindi siya always talaga mainit. Dito guys, binuksan na namin, kasi ayan, naglilimlim na pala si Nami guys, update lang, nandun siya sa pinakagilid ng Coca-Cola na yan. So, hindi na lang namin siya kinuha. Hinayaan namin para at least the next time alam niya talaga kung paano lumimlim. Yan lang yung aming area dito sa likuran. So, punta naman tayo doon sa bandang harapan guys para masilip din natin yung aming mga bagong sisiw. So, yan guys, balik tayo doon sa loob ng aming brooder area kasi ayan, papakita ko sa inyo yung mga iilan na mga alaga namin or mga sisiw na napisa late October and then early November na mga papisa. So, ayan yung bahay pala namin guys. Ayan, nandyan. So, papakita ko sa inyo yung mga ilang breeders. Kaya sinadya namin na yung iba doon sa likod para yung iba namin na breeders is dito banda sa may bahay namin. Yan yung mga breeders namin. Ayan, kadalasan guys, mga breeder na yan na nandito sa amin banda. So, mayroong mga ilang mga sisiw guys or yung mga maliliit na tig 2 months. Ayan. Kasi yung iba hindi namin nilalagay din dun sa likod kapag hindi pa masyadong nakakasanayan nila yung environment. Nga pala sa mga nagtatanong ng mga pure, wala kaming pa pure. Halos dito na nandito sa kulungan na to is mga natives lang po. So pasok tayo doon sa aming brooder area guys. Maulan na hapon talaga dito sa amin na banda guys. So eto na yung mga brooder natin. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung ilang mga sisiw kasi dalawang brooder namin is na-occupied na talaga guys. Papakita ko na muna sa inyo yung mga medyo malalaki ng sisiw, mga siguro nasa 3 weeks old, 2 to 3 weeks old. Ayan sila guys, dito ata mga nasa 18 pieces to 20. Ito yung mga dito na, ayan guys, oh, ayan, napakaliksi na. Ayan yung mga sisiw namin na mga una ito sila guys na napisa, mga late October sila napisa. Ayan.
So, dalawang batch yan guys. Pinagsama lang namin. Kung mapapansin nyo, mayroong mga malalaki at saka maliliit. So, dito naman tayo sa kabila guys. Ayan, meron pa pagkain dito. Kasi ayan, dito lang namin nilalagay yan. So, eto naman dito is kasunod nung kanina na nauna. So, ayan guys. So, kung mapapansin nyo guys, meron pang ipa dito. Kasi, ayan, alam nyo naman na yung ipa is more on deodorizer and at the same time medyo mainit yan sa katawan nila kaya yan yung gamit din namin. So merong dalawa dyan na Shamu Asil guys. Ayun. Isa yung Shamu Asil guys. Dalawa lang sila nakasurvive. So yung mga nandito siguro is na sa mga around 15 to 18 din. So dito naman tayo sa kabila guys. Ayun meron ding ilaw guys kasi medyo mas maliliit pa to compare doon sa kabila. So eto yung dito sa banda. Ayun guys medyo messy na sila. Sa mga nakikita din namin sa video sa mga YouTube channel is that kailangan din nating lagyan ng dyaryo or newspaper kapag bago pa guys or mga siguro after 1 week bago natin kunin or kuhanan ng newspaper kasi alam niyo naman yung dyan banda screen lang yan guys. Ayan dito mapapansin nyo, ayan screen lang yan dyan guys, ayan. So kailangan lagyan namin ng newspaper para hindi makawala yung init and then meron silang ilaw dyan guys. And then dito, hindi na namin nilagyan ng ilaw. Kasi meron naman ding ipa. So dyan na sila always naglalagay tuwing gabi guys. And siguro yung dito is nasa mga 48 ata yun or 50. So yun guys, all in all, meron tayong 81 if I'm not mistaken. 80 more or less yung ating papisa for, yun na nga, for this breeding season. Yun namin papisa guys for the last, siguro mga 3 weeks ago na yung since first na napisa until, ayun, sunod-sunod na yun guys. So, papakita ko sa inyo yung sinasabi ko kanina. So, ayun guys, bago ang lahat, disclaimer muna ako, hindi ito sa pagbabrag, hindi ito sa pagmamayabang, kasi nga, alam nyo, or sa mga halos nakakapansin dyan, always or halos palagi kami bumibili ng manok tapos share namin sa inyo. So, eto, nakuha namin guys, isang pulet, isang stag. So, ipapakita ko na muna sa inyo yung isang pulet na nakuha namin. So, in terms of this pulet guys, isa naman tong Hutako line. Ayan. So, ayan yung kanyang pagmumukha. Ayan, isa tong Hutako guys. Yung kulay niya is, ayan, parang kulay pa rin or kakulay ni Rapida. So, ayan. Ganyan yung kanyang kulay. So, isa tong pulet guys. And ito yung isa naman na kanyang pakpak. Ayan po. Yung kanyang mga paa. Ayan. So, isa itong pulet. Ayan guys. Isang pulet na babae po. Ayan. Hutako line na Japanese Shamu. So, ito yung sinasabi ko guys na stag na napaka-special for me. So, ayun guys, ito yung isa sa nakuha namin na stag guys, na si Taurus. So, meron na siyang name doon sa may-ari. So, ayan guys, hindi ko alam kung ako lang ba yung nakakakita or kayo din ba. Ayan, para kasing blue yung kanyang mata guys. Actually, ang sabi ng breeder na pinagkunan namin, so papangalanan ko na po siya, si Mr. Datuccino, siya yung pinagkunan namin guys. Sabi niya, for keep niya talaga tong manok na to, pero binigay niya lang sa amin kasi parang nahihiya daw siya. Pero though hindi naman namin pinilit sa sir na ayun na rin yung kukunin namin sir and everything, siya din yung nag-offer guys na ito na lang daw yung kunin namin. At the same time, gusto niya rin na yung iba makakuha na rin yung mga sa susunod pa na mga breeds niya. Sabi niya din kasi napakahirap daw mag-breed ng Shamu. So ito yung kanyang kulay guys sa likod. Ayan. So ito yung kinuha namin na isang Hutako. Ayan guys. Hutako na Japanese Shamu. Ganyan yung kanyang mata. Ayan po. Napakaganda ng kanyang mata guys. So ito yung kanyang paa. Napakataas din. Ayan yung kanyang paa. Ayan po. So, ito yung tinatawag ni Sir na Mr. Taurus. So, hindi na namin pinalitan yung pangalan niya kasi, ayan, parang nabinyagan na kasi. So, ayan, kaya hinayaan na namin na pangalan niya. Ayan. Ayan, medyo mahirap hawakan guys. Ito naman yung kanyang pakpak. Ayan. Ayan, yung kulay niya. Ayan po. So, ito si Mr. Taurus namin guys. Ayan. I know some of you may think na hindi siya masyadong malaki, ganito ganyan. Even as na-notice namin yun guys, and hindi lahat ng mga pure is malalaki. Merong iba, katulad ni Sir Jeds, yung kanyang manok na si Magnifico, napakalaki guys. So, ayun, isa yun sa mga naging bonus din ni Sir Jeds or ni Sir James, kasi malaki si Magnifico. So, hindi lahat guys ng pure is malalaki, hindi rin lahat ng mga hindi pure is maliliit kasi
Usually din po sa napapansin ko kapag crosses, doon makikita natin kung gusto nyo ng pinakamalaki or malalaki talaga by way of crossbreeding it sa mga different varieties ng Shamu. Isa yun sa pinaka-tip guys para mag-come up ng napakalaking manok or large breed producer yung tawag nila doon or yung term na ginagamit nila. So, ayun guys, yun yung aming video for today. Thank you again for watching and hope you like our video. And anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Alam yung makakatulong sa kanila yung video na to. And do comment down below para sa mga katanungan nyo guys. And don't forget also to like our page right there guys. Yan yung aming page guys kung saan makokontakt nyo ako. And anyway, marami nagtatanong doon kung meron ba kami mga available na mga stocks na sisiw ngayon and kung nag-ship ba kami. So, ang sagot ko dyan guys is wala kaming mga stocks na mga pure ngayon. At the same time, hindi kami nag-ship. Ayan, thank you again for watching guys. Yun lang yung aming video. Thank you again for watching. Stay safe, stay home. Goodbye guys and peace out everybody. Bye!